Tadi. Paubos na? Ang generator. Paubos na talaga. Balay ka? Oo. Bago pa ako i-charge kaya eh. Bago pa ako i-charge. Ayun po mga kaparang Jason, magandang hapon po sa ating lahat. 148 Luzon, Visayas, Mindanao, magandang hapon po. To all viewers, to all sponsor, silent viewers, shoutout po sa inyong lahat. Shoutout. Ayun mga kaparang Jason, yun, madilim. Madilim. At umorder ako ng solar nung doon kami sa Maynila para kapag dating namin dito ay kumbaga dumating na rin yung yung order namin na solar. Ayun, susubukan na natin kasi dumating na kanina yung solar. Ito, hawakan mo ma. Ano to? Buy one take one. Yung price dito ay 1,245. Binilad ko na dalawa. Remote, may remote yan. Kunin mo yung Saan remote. yung remote? Oh, diba? Oh. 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 Oh, si? Ha? Oh, so extra ako. Oh. Siyempre, di pa magkaya nabubulot sa maray. Oh. Dalawa siya. Ilalagay ko yan sa oh. Oh. Pwede. Diba? Maliwanag. Pag may buhay. tinda. Ganyan sa kanti babarina. Kargado. Eh, syempre, sa tuyan bulad. Tayong solar. Sabay, i-treat mo siya na saan poste. Ato, oh. Treat. Pag-ano pa na kumarang sa oras, tanggal. What? Bumira yan? Ay, baka ko nabiliwan. Easy na. Ikaw ang mga Easy na. Kinaan din eh. Ay, mami ko, kinaan din. Ay, mami ko. Padala ka naman naman na niya sa tinapon. Yan, ano ba? Hoy, ibang kayo magdalagan. Talon-talon. Makulog man kaya. Ah, maliwanag na Makulog siya. man kaya ito. Makulog man kaya. Sari na, sari. May kibay. Dito na muna to. Bye-bye. Bye-bye, Keso. Ay, Jason. Wag. Bye-bye, Keso. Dama lang, oh. Dito, oh. Ah. Tapos mamaya, nag-antay pa kami nag-antay kami na baka mga alas 6. Baka kasi lumabas na yung kuryente mamaya. Kasi sa ibang barangay meron Sa eh. ibang barangay mayroon na. Pero bumili na ako ng gasolina sana. Kasi gagamitin namin yung generator dyan sa barangay. Tapos siyempre, ma-charge na rin natin yung mga Gusto mag-charge. gustong mag-charge. Bumili na ako isang galon. So, isang galon yung binili ko para gamitin yung generator dyan sa barangay. Bye-bye, Keso. Tapos kung sino gusto mag-charge, pwede mag-charge. Kaso baka lumabas ng mga alas 6. Pag 6:30, wala pa din. Oh, pwede nang gamitin yung Oo. pwede nang buuan yung generator. Ay mga kaparing Jason, at yun nga, hinintay namin na lumabas yung kuryente kaso wala, brownout pa rin. Kaya yun, kinarga na namin yung gasolina binili ko.
549 yan, may ilaw na dito. Tapos binuhay ko yung wifi. Yan o. Buhay na yung wifi para kung may signal, makapag-live. Yan. Isang ilaw lang. Tapos yung generator nandun sa barangay, nandun. Para yung iba na mga di naka-charge yung cellphone, pwede na silang magsaksak. At lang, pre-charge. Nandun sa barangay, nandun sila lahat, nandun yung generator dun sa dulo. Mamaya lalapit tayo dun. Inayos ko muna dito sa loob namin. Gusto matangkad ka na talaga. Tapos yun, gasolina maanon mo. Ubos na yung gasolina kaagad. Isang oras pa lang na malakas pa sa gasolina yung generator. Kaya bumili ulit ako ng gas ulit. At dinagdagan din ni pula yung panggas. Kasi daming nakakunik dyan eh. Time check natin 7:49. Lang mabilis yung laptop ko. Ano? Ano sabi? Siguro nga Kuya Benji, guwapo naman ako dyan. Kuya Benji. Ay, si Piay. Mainit talaga siya. Ilang viewers? 10 viewers? Satel, hello. Guwapo naman talaga si Kuya Jaime. Dahil maganda pa naman. Ay, oo naman Kuya Benji. Ilalaban ko to Kuya Benji. Ilalaban ko to Kuya Benji. Ate Maris, shout out, pasok. Ay, hello po sa inyong lahat. Ha? Yan, paubos na. Paubos na yung tadi. Paubos na. Ang generator. Paubos na talaga. Wala ikaw? Bago pa ako i-charge sa'yo eh. Bago pa ako i-charge. Isa na pagsagada maubos na hindi makakuha ka pag ano. Isa na sagada din maubos ah. Ayan. Balik na tayo. Para matagal-tagal yung kuryente. Kasi marami pang nagsasaksak. Sa-charge ko rin yung ilaw ng GoPro ko. Ayan, 11:45. Pinatay na yung wala na tayong signal. Ayan, madilim na ulit. Wala na. Madilim na. Patay na yung generator. Flashlight. Pero yung dito, yung street light, nakasolar. Ligpitan ta naton? Liligpit kami kasi yung wire nitong ginamit dito. Papunta doon. At yung mga naki-charge wala na rin. Mahaba yung wire ginamit.
Na, naka full charge no. May generator. Solar. Tatanggalin na yung ano, may pupunta dun sa tindahan. At ayun, 60,000 no. At buksan na natin yung ano, yung in-order ko na power bank. Saan dyan ako no? Tapos sa'yo din. 2,000 kasi ito eh. Gunting raw eh. Galing ba bumusuwa? May lipan ba yan? Ano yung Basta dede amang. Bili lang sa Facebook. Hello! Opo. May dog. Ay, dyan. Yan yung dog. Ayaw dito. Ito pa di Manila in order eh. Sasakto naman pagkulita. Umabot na. Sobrang nakbay ah. Gusto mo ng tinapay? Ha? Meron pa yung Kuya Michael. Ayaw po. Ayan, malunggay. Ay, At ano sa nauna kong power bank na armang gali tata. Kurang pan kaligin ko. Dahil order na tibay. Pagka dito, nay. Binangal ko yun, pingigino na. Unang, ha? Kuha na yan. 10 taon. Kasi 10 taon na ligin ko. Nung binangal ko yan, naglilibor si Mrs. Tagamitan ko ito ba hospital. Nakadalipad na lang sa akin. Nag-tourist na yung mga army. Mga army. Mga army. Dapat legit. Tapos tadi daw nga din na Boston. Mi! Saan ka ni Mini? Ebe. Adi kaya agko pa di case. Oh yan. Agko pa yan case. Pareho na ni. Pareho. Amo pareho. Tapos Ako lang nasaksakan. mas tunod to na upgraded. Adi kaya iniba na din niya, buko na di sa to na board. Amo talaga diya. Magabat? Kaya? Pareho na. Pareho. Amo? Pareho. 60. Kuwaman. 60,000. 60,000. Ano ka talaga ni? 60,000 capacity. Adi kaya iniba na niya sa board Good. gadi. Parang may upgrade. Grabe. Yun nga, at dahil sa brand out nga, doon pa lang sa Maynila, umorder na kami nito. At dumating na. Dumating na siya. May laman naman ng 78%. Yung ampere niya ay ano, 60,000 milliampere. Ano di? 22.5 watts. Oh. Pero para sa mana watts ano? Yan, 22. Kasi ano kasi si Pula, may ganyan din. Ito kay Pula to dati. Kaso inayos na lang to. Nasira na. Mas upgraded yung nabili ko. Kasi kakaiba na siya.
Yan, itatry na natin kung gumana sa cellphone ko. Kasi mahirap kasi hindi naman sa pag-ano baga. Yung mag-charge ka dyan sa generator, siyempre, baka masira yung gadget natin, yung cellphone. Kaya mas gusto ko yung power bank na lang yung i-charge, tapos saka yung cellphone. Try natin kung gumana nga ba. Yun, legit. Legit. Bali, i-charge ko siya ng dating may 43%. Anong oras? 11:12. Orasan natin kung basta 11:12. Anong oras ma-full charge? Ano kung may kasama pa dyan, ma? Ay, may cord. Oh, charge yung sarili. May pala to. Kasi yung rumos ni dati. Tayo dati. Oh. Matanda pa kayo. Saan na yun yung rumos? Dala ni Kayla. Kasi dati talaga yung power bank ko rin na nabili nung bago mga anak siya, ay hanggang ngayon okay pa naman, pero siyempre yung cellphone kasi ngayon parang din niya na kayang i-full charge agad yung cellphone na mga bago ngayon. Pero kapag yung mga sinauna pang cellphone, mabilis. Matagal yan matagal siyang malubat din. Isa pa, talagang sariling gawa. Kasi Ramos, yan talaga yung napili kong charger. Ramos. Yan, diba? Ramos. Alright. May bagong tayong power bank. Pwede mo nang i-charge yung yung tablet mo. Sige na. Para masubukan natin yung niya, kaya niya. Kung mga ganyan investment din. Oo. Saka kailangan ko yan kasi yun nga nagbo-vlog. Kaya pag nasa biyahe kami na pumupuntang Maynila, nalulubatan nga po ako. Sige na, charge mo na para masubukan natin. Para mamaya i-charge natin sa Diba? Sabi ko sa'yo kagabi, huwag mo i-charge din sa generator kasi may darating tayong charger. Dahan-dahan! Binibigla. Yung mo, ma? Tcharan! Okay na? Cha-charge? Diba? Oo. Walang thank you. Thank you. Charge mo na.